Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Guys, sandali lang Manggas kasi ang ingay Manggas eh. You know, pogi ni Kaloy, ang lit ng tiyan. Uy, ginoo ko. Ayon sa pagsisiyasat, na ginamitan pa ng luhika at mahika, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang transgender woman sa Iloilo City May umi-echo. ang umalma matapos umano siyang harangin ng isang janitress na gamitin ang women's comfort room sa isang shopping center. Bukod sa diskriminasyon, nakaramdam daw ang trans woman ng panghihiya. Sa viral video, itangkita na nasa labas ng restroom ang trans woman na kinukuhanan niya ng video ang janitress. Kasama ang isang male security guard sa loob ng men's restroom. Hindi malinaw kung bakit nasa men's restroom ang janitress at security guard sa nirecord na video. Pero may posibilidad na matapos ang insidente sa women's restroom, sinundan ng trans woman ang janitress papunta sa men's restroom kung saan kinumpronta ang nasabing janitress. At dahil dyan ay napasulat, sumulat ng complaint letter ang nasabing trans woman na inadres mismo sa Mary Mart sa Iloilo City dahil sa nasabing insidente. Ayon pa sa kanya, na-traumatize daw siya at parang feeling disrespected sa nangyari. Ikaw, kabisyo, ano ang masasabi mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic. Morning call. Morning, T. Kabisyo, feel good morning! Naimbag na bigat ka na kayo, Apo Marinaga, sa inyong kabos. Maayong aga gali sa inyo na tananda. Mga kabisyo na to, it's Thursday, August 28, 2025. Sa oras na 7:30, kasama niyo na certified playboy, Angkol Dagol! Ang kamot Sa mga angkol, kasama natin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita! Tanya Chinita. With the certified scammer, Mang Kanor. Good morning sa inyo lahat, ladies and gentlemen. Sa mga trans natin dyan, na member ng LGBTQ community, good morning sa inyong lahat. Good morning. Okay, Tita Max, anong take mo doon? Ang take ko ay give and take. Ako naman, may-entry ako eh. Pag hindi ako mag-entry, tatanungin ako. Pag nag-entry, ayaw. Ano Nag-isip pa, nakakuha pa ng time mag-isip. Overtake. Wala. Nag-overtake na eh. Kaya magpasiyar eh. Nakagano na, lamig na ng pawis. Nag-overtake na, lumawit na yung mais. Ay, nako, ako. Basta ako gusto ko take out. Okay. Pero ikaw, Col. Ako naman, may mga malls na po tayo na kung mapapansin nyo po, may nakalagay na all-gender restroom. Yan. Oo.
ako galing kahapon, nakita ko. Diba? Meron sa mall or anong establishment man yan. Even dito sa atin. Yes. Dito sa MBC building po sa amin, meron na tayong tinatawag na all-gender restroom. Para po kung hindi komportable, kung sino man, kunyari, tulad yan, ang trans woman, papasok siya sa mga pambabae, hindi natin maiwasan na may mga babaeng magrereklamo. So, doon ka na lang sa all gender. Yes, doon na lang po, no? Or meron din namang, di ba may CR din siya para sa PWD? O, doon na lang, pwede rin naman doon kung wala Pwede pang, pwede doon. Huwag na natin kuhanan yung PWDs. Wala naman tao, tapos ano na, Wag. nag-overtake. Ako for me ha, bigay na natin yun exclusively para Kung sa saan mga papunta senior si and trans PWD. woman? Saan siya pupunta kung walang all-gender CR? Ano? Doon sa damuhan? Hoy! Kaya nga sinabi ko lang. Bote-bote muna. Hindi sa... Sino bang hindi po komportable? Siya o yung CR? Yung mga tao? Yung mga tao, and of course, yung janitress, syempre, iniisip niya, teka lang, baka pero kung trans woman itong kasi, mga babae, sige. magagalit. Ako rin yung Pero ikaw ba, Cor, personally? Ako kasi kung trans woman na yan, so mukha na yung babae at may kem-kem na siya, may kifi na siya. Di sa pambabae na yan siya. So, sa akin lang po. Bilang lalaki. Wala naman tayong go ano lang. Yan. Pero para sa akin, kahit na chicks ka na, siyempre, lalaki pa rin naman. Oo, lalaki pa rin naman. Then, hindi natin maiwasan na may mga babaeng magrereklamo. So, kaya sa all gender na lang. Ayan. Para safe. O kung wala man... Palakpakan na natin mga establishment na merong all gender, mga hospitals, diba? Oo, or makiusap ka kung walang all gender dun sa PWD na CR, minsan binibigyan nilang chance sa mga bata. Correct. Pwede doon. O, pwede na lang doon para wala na lang gulo. O kaya sa all or nothing. Saan ba yan? Guys, ayun na naman guys. Hindi na naman nasaksakan. Pero may nakita ba kayong trans boy na pumasok sa panlalaki? Di ba wala? Wala. Yan ang sinasabi ko dyan. So sa all gender na nga. Para siguro kanya-kanyang respetuhan na lang tayo. Oo. Ayan. Kasi kung pwede siguro magtanong na lang muna para safe po tayo. Hindi naman sa dinidisrespect ka. Anong papatanong? Tatanungin mo kung meron bang all gender CR or saan may kung hindi po kayo komportable pumasok sa panlalaki na restroom, magtanong na lang kung saan po pwede. Correct. Para pero maituro usually ng sa mga maayos. restaurant, isa lang naman wala ng pambabae, panlalaki. Doon ka na. Oo, male-female naman Huwag lang yun. kayong may gagawin dyan kasi minsan sumisegue kayo dyan eh. Saglit lang naman. Saglit lang naman. Nagbayad din ako sa restaurant. Paano saglit sa'yo? 5 minutes. 5 minutes lang naman. Ano yan na? National Irrigation? Ganun yung sa akin eh. Parang gano'n. Grabe. Yung umihi yung transhuman? Umihi yung senior. Ah, Senior na yun eh. Ganito na yun oh. Uy, tabingi na yung sa senior. Sa trans woman. Hindi maayos yung pagka-opera sa kanya. Ng trans? Di nung senior. Sige. Ano pa? Ano? Sumali sa beauty pageant? Yung trans woman? Yung senior? Kaya pala siya, nagpasarela siya. Ano yan? Hindi mo alam, di ba yung lakad na ganyan? Ganyan. Nagrampa siya. Nagrampa yung trans woman? Yung senior. Uy! Di ba? No? Nag-split eh. Split yung trans woman? Yung senior. Kawawa naman guys. Nakapila dun sa covered court. Yung senior? Ayuda, yung trans woman. Kaya pala naka-wheelchair. Yung senior? Yung trans woman. Baka magpa-check up ulit. Pa-opera doon siya ulit. Yung trans woman. Yung senior. Pag nag 100 na yan siya, meron siyang centennial reward. Yung senior? Yung trans woman. Sana all. Yan yung inaabangan ni Direk Phil eh. Yung trans woman. Mag-guest daw. Di yung senior. Mag-guest sa drama. Yung senior. Yung trans woman. Tigil na Bigay natin. ko sa'yo. Yung trans woman!
Oo, bigay ko kay Direk yan. Good morning po sa mga daddy katulad ni Derek Phil na naghahatid ngayon sa school o kaya saan man kayo pupunta, especially kay sa 24/7 City Mayor ng Bacoor City, Cavite. Nakikinig ngayon together with Shaylee. Napapasok na sa school, Mayor Strike B. Revilla. Hoy, paring Mayor, good morning. Ayan na naman. Kumpare, may mga ganyan. Basta, Anong tagline niya? Ha? Ako, strike as to. Siya yung sawan eh. Strike as one, ako strike as to. Muna tayo. Ayan. Basic. Strike as 12 sa'yo.